So yun mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa bundok kasi may nagyaya sa atin. Yun. Pinagdala kami ng lambat. Hindi natin alam kung anong gagawin dito sa lambat, dito sa bundok. Tingnan natin kung anong gagawin. Baka may lalambatin siyang sawa o ano. O baka mayroon siyang palaisdaan dyan. Tingnan natin. Let's go. Kasi ang lambat, di ba, sa dagat lang. Tsaka sa mga ilog. Pero ito, kakaiba ito. Kasi bundok to eh. Hindi natin alam kung meron siyang palaisdaan o kung meron siyang bibing lalambatin na kung ano man dyan. Malayo-layo na nilalakad natin mga kaibigan. Talagang bundok na to. Yung sasakyan nating motor naiwan dun sa labasan. Iniwan doon namin kasi hindi na pwede pumasok. Madulas yung daanan. Yun mga kaibigan, nandito na tayo. Meron pala siyang ano dito, palaisdaan. Kaya pala pinagdala tayo ng lambat. Ito yung gamit natin sa dagat na lambat. Dala-dala natin dito sa bundok. Yan. Yan palaisdaan na yan. Marami daw isda. Mga dalag tsaka tilapia. Tingnan natin kung mahuli yung dalag dito. Kasi yung dala nating lambat, yung numero ng mata nito, numero 5. Malalaki lang talaga ang mahuhuli nito. Mga gaganito kalalaki. Yung dalag, hindi natin alam kung mahahawakan siya niyan. Sana. Kasi marami daw dyan dalag tsaka mga tilapia. Itan madal-dalain pa man yung maaram. Daw ba si Dawi kayo ni Saraday? 5 yan. Tingin ni. 5 yan. Numero 5. Balining kulbana. May butas! Balining kulbana. Hey, 5 yan. 5 yan. Hindi ka. Sabi ka, ano? Kasi ano na kanang Di maturo. Pantulong yung kanutulong. Grabe kanutulong. Kasi nga yun, ay man, ano para tulong ka ba? kaya na pag ano diyan dapat din. Tama yun yan? Hoy, ikaw dito, ako mabasa ko. Ikaw na lang. Na. Ano? Magpapabasa ka? Dai? Mako na. Mako na. Padaw ka nyo. Natako ako baldi. Siriring lang kayan bro kadarag ko. Bro, siriring lang kayan. Nagaray takong kagurumok. Ko ako baldi. Maharap kayo maghali. Wala kayo tilapia. Ako magtatanggal. Hindi ka marunong do? Dai. Ako. Kung yan sa mata lang. Hawakan mo pa di. Siring lang kayan ng dakop. Yun eh. Kaya man lanong. Lanog talaga, dat yan talaga, ano? Mahubas. Malulugan sila. Kaya ang gawin natin ito. Yarin din naman natin lambat. Lalaki na. Pumupunit yan. Pumupunit yan. Oo, ganun lang. Pinupunit lang talaga yan. Kasi kung mamatahin mo yan, Hindi mo mamamatayan. hindi mo kaya matahin.
Oo, kilo. Kaputi. 3 piraso 1 kilo. Magugumok yan. 3 piraso 1 kilo. Lalaki. Malubong ini. Ha? Malubong yan sa lapod, di man ha? Arin. Na mga imported yan ha? Dahil di may kano. Ang naglaboy. Dahil. Yung ilang ano. Di ba nabisay ka ng pangki? Hmm. Hmm. Dami ng tilapia, mga kaibigan. Tama-tama punta natin dito. Gili na pa'y garong. Bugaw mo kapakag na sa imo. Dadi, pupin, dili ko. Bugaw-ligaw, bugaw. Natanda daw kini. Hindi mo lang. Para ma-optimize ko yan. Bilis ah. Nakalagay lang. Puro agad ah. Babanti yan. Ganyan pupunit. Balik na kami dihan. Balik na kami dihan. Jadi kuya di din ako lo. Iman eh. Tudang pa kasag to. Ay, bilis na. Timulog ka. Di man kasabitan ini? Ay. O, ano mo ko tayo pasaring yung kaniho? Style guyod. Yan. Ayaw, pagbunyog ka. Tagbayong bata pa ini. Mato ka na. Sobrang malalaki ang mata ng nadala natin lampat. Ganito lang talaga nakukuha. Alokso. Uy na. Nadawi pa yan. Oh, tinigyan mo pa sa may pangki. Pag nadawi, kuha siya. Oo, ito pa. Ano siya? Wala na niya yan. Sana ano niya sa... Ayun ang lalaki oh. Fresh from... Nahulog pa. Lalaking tilapia! Yan pa, yan pa. Ang lalaki! Tarago ah! Dali oh. Susut yan sa gilid. Ayun yan, yan. Yun na yan. Ano ta? Sarap sa bawan!
Hmm. Boom! Pabanti lang. Ano, Di pa, dito. pabanti lang ang ano niyan. Ay. Yan. Bugawan mo doon pa kanto ho. Pa. Pakasalan ka bugawan mo. Hmm. Kung pwede pala yung napangkid mo sa karapahan. Pwede ni. Ay, ba daw? Pwede. Kahirap yung karpakayan. Pagkatapos ng taranong dito sa kuban. Ay, gwa ka pa naman? Kasi May dako lang mga water din eh. may imbornal dihan. O yun. Sa din. Ganun tayo mo sa hubang. Hindi nga sa may bulangan. Bulangan. Hmm. Kamauno lang hindi. Yan ang dawi. Namas. Oh. Tagay. Tagay. Nakabadla. Nakakabadla bro. Yung pagkakuhan talaga yung minano ha. Piling lang yung kadalag ko ng tilapia. Para ano yun? Ayos. Ang lalaki nang nakuha natin mga tilapia. Halos gaganto kalalaki. Jackpot na naman tayo nito. Sasabawan ko to. Doon sa nag-request ng katsingkok, pag may panahon tayo, baka magluto tayo. Akala ko kaya pinagdadala ka na mo kami ng lambat dito sa bundok, mayroong malaking sawa. Yung pala, malalaking tilapia. Salamat sa Diyos. Sa grabe si Milya. Hawak yung sawa. Para kalatan diyan. Wah, Putra ano ako. pa yan? Oh. Baga. Napakaagnes sa pangki. Yan o, tagilid na. Guys, madawi yan. Napakaagnes sa pangki. Ay, sa'yo mo pa. Ay, wala kita ko. Di pa kayo malito. Mamadong mo yung tarantado na yun. Duwa ito. Nabuhan. Bawasan natin ng konting tubig para makuha natin yung mga malalaki. Kaya di mawilan ito. Yaw din. Hindi ko pa talaga ito. Hindi ko. Kung mag-aarato na, punto ka na sa laong. Ay, warad ako ah. Wow! Wow! May naglagatak pa to. Oh, may dalag ko baka. Ulit. Sige pa na. Ay, baldi ka ba? Dahil na ula ka ha? Hindi naman. Ay, ay, pay garong. Si Adong Baldi. Oh, yan mga dalag ko. Doon, kunin mo. Ay, sa'yo, may pupakidarag ko. Naduduhan kita ha? Ang dami. Kulambo lang pala makakahuli sa kanila. Yung lambat, di mo bra. Iyan o, burbad na yan. Ay, ugbon ito. Inyo, baradlay niyo. Bitawan mo yung may ano, may Bansot na ini. Iyo ba? piga para makaano pa.
Ayan, pati ang maliliit na yan, bitawan yan. Turon. Yan, balik Tara na. naman to sa ano. Balik, Balik ka balik ibo. na. Balik ulit sa tubig. Daming tilapia niyan. Hindi, tinulot na yan. Dami. Sa sunod naman ini. Sa sunod, ini lang ho. Yan lang na. Yung ano yung maalsa pa. Ali sa lambat, sige. Diyan sila sa kulambo. Tingnan natin kung ubra sila sa kulambo. Ito na. Yugso? Ito pa. Wag pa. Kupal talaga. Yung sa luwas mo ito. Kalos ito. Oo. Ini. Hindi ka kita ko. Ay may dako. Saro. Wala. Huwag ka saro. Tani. Pwede na yan. Yan. Buhay lang. Buyan mo. Basta ibalik ta. Ano? Meron pa? Ubra ba sila sa kulambo? Ayaw man sa lambat natin. Lalaki ng butas kasi. Wala na. Tama na yan. Baka malamog yung mga similya dyan. Lalaki pa yan. Pag balik natin dito sa bundok, baka malalaki na yan. Dahil lamog. Talagang lamog. Yun mga kaibigan. Ito na yung nakuha natin. Ang lalaking tilapia. Lalaki. Kaya uwi tayo maaga ngayon kasi baka hindi na tayo makapagluto dito sa bundok. Kasi titinda ko pa to. Yun mga kaibigan. Hanggang dito lang muna. Tara! Bye-bye. Baboy. Nakahagat mga gibukoy doon. Grabe si Gilay ko.